Dilaw pa yung chocolate kasi green pa siya. At ngayon nga, since nandito tayo sa Bohol, hindi pwedeng hindi mo siya mapuntahan ang napakagandang Chocolate Hills. Oh, di ba? Ang bongga. Ito yung nasa left side ko. So mula dun naman sa kabila, meron din doon. Papakita ko rin sa inyo. Yan yung bumungad sa amin. Pagpasok dito ng Chocolate Hills. Ayan. Diyan sa kabilang side, yung mga Chocolate Hills. So, maliban dito, sana ako na para Chocolate Hills, doon sa gilid. So, para mas makita natin ang tunay na ganda, yung kabuuan ng ganda ng Chocolate Hills dito sa Bohol, aakitin natin itong 200 steps na yan, hanggang doon sa taas, para matanaw natin ang buong Chocolate Hills. So, halika, samahan nyo na ako umakyat. Okay. Simulan na natin ang pag-akyat. Wow, it's so simple. You just have to go up there. It's very fun up there. Oh, sorry. May English doon. But it's Struggle. I'm not gonna wear plastic. I'm gonna die. So, mula dito, matatanaw natin yan. Unti-unti ang ilan sa mga Chocolate Hills. Isa rin itong lugar ng Chocolate Hills kung saan mga naapektuhan nung lindol dito sa Bohol. May ilang mga hills ang gumuho at nasira noon. Halika. Akitin na natin ulit. Mula rin dito sa ilang baitang pa ng Chocolate Hills, makikita natin yung ATV. So meron din sila additional attraction dito sa Chocolate Hills. At hindi po siya kulay chocolate ngayon. Oo, so kulay green siya talaga. Kaya pa ba? Kaya, oo. 5 minutes bago may interval dapat. Ang cute talaga ng t-shirt mo, no? Nakakunta na po ako ng tarsier. Kayong dalawa, kaya pa? Wow, pink na pink. Rasas na rasas. Maririnig ko natin dito ang kuliglig. Lakas ng kuliglig. Oh my God, nanginginig na yung tuhod ko. Wow. Ayan, mula dito sa Bohol, ang isa ang Chocolate Hills sa talaga namang palatandaan ng Pilipinas na tayo lang meron ganyan sa Asia. Yung mga ganitong mga bundok-bundok o mga hills. Ano bang hills sa Tagalog? Bulubundukin? Yata. Oh, parang mga ganon. Gusto ko makalapit sana sa kahit isang hills lang. Tapos gusto ko na malaman talaga kung lasang chocolate siya. Bakit inaantok? Tsaka ako amoy chocolate. May pag-antok, pagod na engineer. Let's go. Hindi ka man na nakadamay ng Tubig. Kasi malapit na po kami sa tuktok. Baitang na ito. A total of 200 steps. Yeah. Wow, backless. There you go! Finally!
Road trippers. Andito na kami sa taas. So, ayan. Andito na tayo. Wow! Meron pa rin sa... Napapalibutan talaga siya ng hills. Yun, oh. Oh. Diba? Napakabongga. Napakaganda. Isa talaga sa mga wish list ko ang mapuntahan din tong Bohol. Noon, kada may event or may racket ako, sabi ko sana talaga makakuha ako ng racket sa Bohol kasi gusto ko makita yung Chocolate Hills. And ngayon gusto ko magpasalamat sa road trippers! Hi guys, thank you! Finally nakita ko na yung mga Chocolate Hills. At mamaya may bonus pa, makikita ko pa yung mga kapatid ko. Ayan o. Tatago ko muna yung aking mama para makita niya rin ito. For sure matutuwa siya. At itong 200 steps na to, naakyatin mo para makita mo ang buong paligid ng Chocolate Hills, ay kabilang din sa mga Chocolate Hills dito sa Bohol. So ginawa nila na hanggang para mas makita ng mga turista ng kabuuan yung lahat ng paligid ng Chocolate Hills. Ito yung ating history ng Bohol Global Geopark. At ang ating Chocolate Hills ay may ilan nga total nan kuya ng ating Chocolate Hills? 1,776. 1,776. Ganun siya karami. Ayan. Ang bongga nandito. Paano kaya nila nabilang yun, no? Ang galing. So that is, mula dito sa Bohol. Ay. Muli, maraming salamat sa pagsama sa aking paggala. Kasama ng ating road trippers. This is Ma'am Shiji. Hanggang sa susunod nating paggagala. Bye, Chocolate Hills. At mula dito sa Bohol, ito po ang Chocolate Hills. Mula ito po si Ma'am Shiji. Don't forget to like, share, and subscribe our channel. And of course, sa aming FB page, Road Trippers at Althea Baba Boom. Till next, road trips! Bye! Baka makita rin yung chocolate ko. It's DJ.